Kani si Kalritas, kani siya si Paklay. Di ba Paklay? Dapat di sungay oh. Good morning folks. Today I'm out here with my wife hiking in Babag, Cebu. We'll be walking for around 4 to 5 kilometers sort of, and stay there for a couple of hours at a campsite that we used to camp many years ago, and maybe have some coffee, relax a bit, just have a good time. Anyway, gahe pa? Simple dia nga gahe. Tagadag sa mga black dad. Now, Mahuway sa may kay kapoy. Mas kapoy ko kaya nibalik ko sa bus. Kalimta ng kape. yeah, good enough. Luyo. Nagana sa bawan. Lulog sa slide. Diba? Dami yung kinasabuan. Nakay nga nagadaghan manok isang pag usa ka buwan ka na mas stack up da. Buhi yung ga. Pasilong sa diri sa mangga. Lagay mangga ang babag. Majority of the trees you see here are mango trees like this one, and a few patches over there and on top of the mountains. These are actually exotic mangoes. They're native to India, I guess, because the scientific name is Mangifera indica. Kita sa ulo. Wala na makusog, no? Usog na yun. Sa taas ng tubig, magian pero basa yung mga sapatos yun.
init na mag-hike karon sa Babag. Okay. Mga upaw ang bukid tungkol sa bagyong ulit. Kita mo dito. Basta ang mga lubi. Norot og kabali. Mga mangga. Kani sila tanan duha ka buwan. Kani. Kani mga buwan sa ni. Oh, nagsuon na. Ko kailan baboy. Tuman sa pana. Kanding oh. Mungayr ba na? Kani na pa eh. Agin ha. The water level right now is quite high compared to the normal. This is because of the past 2 weeks that has been consistently raining due to Typhoon Agaton, and the rivers have actually been washed off, so it's pretty clean right now. Bigam ligo da. Oh. So my wife and I decided to have our lunch break here while we still have a few kilometers left going uphill to get to our destination. And right now I'm just harvesting banana leaves because we forgot to bring our plate with us. Right there, that's an instant plate. Just have to wash it off. Na kami dire may problema og plato. Dengan dahon saging. Hugas lang, hugas. Nudto ta. Inasal. Ang puso. Medyo init man, so kaliyot lang ta kay magaligo tayo. Ano timpla na ito, no? Mahal lang. Lechon karon 700 na ang kilo. Ilan lami man. Ikap tapok.
Leo. Asa sa bulan? Iya ba? Ano po din yung sa pamakalit? 15. Gabi. Basin. Dagan sa sundo sa pulo. Uy! Ayaw sa pagngapa, bukala sa tiyag maayo. Uy, yabo na din. Lagi kit ba din niya? Walang labis, walang kulang. Na. And we are done with enjoying the waterfall. We still have to hike up this, maybe about 2 kilometers uphill up on this mountain to get to our old campsite. See that tree right there? That is our native palm tree, locally known as kaong. Mo na kaong me? Kaong lai sa nang kaong. Kanang puti sa fruit salad. So if you have eaten fruit salads, if you notice the white oval shape like the jelly ones, that is actually the fruit of kaong palm.
mo niyo. Ano siya vine sa haratan. May sakit kayo. May sakit ikaw. Tignan kayo dali. Rattan vines. May mangga na ko ba? This is by far the largest burl I've ever come across. A tree burl is like this. A large portion of the tree could be from any type of tree, and it's the best part if you want to make sturdy furnitures or knife handles. This by the way is a madre de cacao tree. It's not native to the Philippines, but it's been used for farming for quite some time and already considered a naturalized species. Tubig. Nindot lang kuan sa farm kay way problema sa tubig ba. Sa bukid ba? Di pareho. Ba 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 Agita ha. Agita mama ganding. Ay suko ha. Huway na sad mi mga 5 minutes kay usa sa kong amigo si Bonbon niapa sa damo kay wa siya lingaw sa balay bakasyon man Holy Week. 5 minutes pero murag lulong ba. So first time na siya sa akong wife nga masuroy diri nga campsite, and then for the past maybe 2 or 3 years karon pa sad may kabalik nya. We'll see if nindot pa siya nga campsite. Kani di yung kikaon nga tanom kani ano siya gihinganlan og panag-ulingon or Cratoxylum sumatranum, flowering tree ni siya, hardwood species, and then 100% native to the Philippines. Di ba? Di ba me? Tando na yes. Ba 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 nila eh. Ikong giguan mo mursiko. Ikaw mayo kay para daghang kalderitas sa pista. Kaloy. Kanay si kalderitas, kanay siya si Paklay. Di ba Paklay? Apo di sungay oh. Paklay ba lami kay Oo, paklay mayo, ha? may kontra. Kalderitas. Ni gamay lagi ka bon. Ni gamay buhok. Chinilas lagi? Basta yung sapatos. Okay, sapatos ka? Wala. Wala ka sapatos pa doon diri? Mura sa ni siyang anak ni Italino. Tawag ka chinilas raw. Ang movement may lang gikuan. Ana lang ulo. Ligo ni. Diri laos. Di lagi na. Ang kubunit sa Di lagi na. Ana lang ulo ba? Mala ka. Sus. Eh, unsa gud?
Mas kuya ano ko Bayim na day. mapatiran ko. Mas. Tiri. Im nakabayo eh. Dito dito. Mas delikado mo kabayo kay mamaak. Ay tanawa uy. Di kita maabutan eh. Hindi ha? Di magapara jitro, may ka jitro na. Kita ada mga video jitro. Eh bakit ito ro sa kono? Liwag polising. Agi gusto kan bunal pa. Kalis. Wow uy. Di lagi na. Ay lang tutok eh. Laos ay tutok. Ay tutok eh ba? Gigi. Wala na eh. Wala lagi na. Wala lagi na. Ano rin rin yun? Ano rin po na siya naman. Dali, dali. Agi. Agi rin. Patiran. So, sige, o pangando yung mga North Face o Merrell nga sapatos. So, anyway, kuha yung inspirasyon. Tulo 100 na. New. This was not here the last time we were here, but this is a good addition to the camp. Lots of drinkable water. Itom. Puti nga rin nas bang lantay ba? Talagang ba? Kaso. So muna sa bugnay. So ito SN ano yun? Antidisma. Ha? Antidisma bunyi. Ang gatong isa, itong inyam. Antidisma. So buhi pang bugnay. Muna nabilin sa vegetation dari. Sana siya ibalik nga sanga. Pero buhi siya. Sayang lang kaya wa pa siya ng hinog ang bunga. Sa ilad ko. Lumboy din eh, dara rin ang bugnay. Nag-share sila og crown. So, mauna kaning bali na siya sa lumboy. Sakto ba? Or mangga ni? Lumboy na. Lumboy. So, lumboy or duhat. Nag-share sila og space sa dignay. Sabitan ba? This is a fire set up by the locals, and they are now out hunting for tree snails like this one. You can just directly harvest and cook this straight on the fire, and it's a decent straight up meal provided by our mountains.
to tanaw magrasa so. Oo, bibihay. May mga residente sa ubos kaya baha. So kasi ubos. Grabe sa basa kwarta sa. Pikas ang bukid eh. Oo. Kuan man ano, bilyar gato. Ang Central Highway gani nga kuan magtirasas lang. Indot pa sa. Uy, kuan hasul. Okay. Ay. Isa ka. Kuan? Dili. Dili. Bugatan juga sa mga galingon. Wag. So here we are right now Ha, payag at di. our old campsite. Ha, kana oy payag. This is what's left after being ravaged by the old hut is also badly damaged. It's no longer there. It used to stand there. Ya, idig uwan yung at mong sapa oh. Wa mo dagid ang tubig sa uwan, murag sapa. Tubig. Tambay lang sa midiri nya sa oras sa ron las 4. Aw. Pas 4 gid. So exactly maybe around 5 PM sa. Dalhog namin. Kay wano na. Kita lang ta sunod. Na kami lang sang paring buon diri. Busy na kayo, oh. Gusla na kayo. Pero may mga na-ending sa kong vlog mo. Ikaw rin mo. Kita to smart ba? Oh, no? Ikaw rin to kinlasa na eh. Bye!